So guys, these are the ingredients for our chicken adobo with egg. So we need 8 cloves of garlic minced, half teaspoon of paprika, 1 tablespoon brown sugar, bay leaf, star anise, then the chicken, 3/4 cup vinegar, 1/2 cup soy sauce, salt and pepper to taste, and then yung ating hard-boiled egg. What? Lagay na natin yung chicken. Then the soy sauce, vinegar, Mommy, it's not even mommy. and then half lang itong garlic. Kasi yung kalahati, ipa-fry natin. Half lang. And then yung brown sugar. And then yung paprika. And then yung bay leaf. And then yung star anise. Dagdag tayo ng water. Mga 1/4 cup. Then takpan natin. Let it boil for 5 minutes. So 5 minutes na. Pwede na nating haluin. Kasi sabi ng lola ko, pag ang ulam nyo daw ay may suka, pag naglagay ka ng suka sa ulam, huwag nyo daw muna agad haluin. Medyo pumapait daw yung lasa. So yan, pakuluan pa natin another 5 minutes. Pakuluan pa ulit natin. Tuyuin lang natin ng konti. So check na natin kung for sure malambot na yung manok. Pero nakikita nyo guys, hindi ko alam kung nakikita nyo yung mantika, ayun tatanggalin natin yan. Tikman natin guys ang ating adobo.
So, habang iniintay natin itong kumulo pa ng kumulo, medyo matuyo pa ng konti yung sauce niya. Dito sa isang pan naman, piprito natin yung garlic na natira, yung half na garlic na hindi natin nilagay. So, konting oil. So, ito guys, yung garlic natin kanina natira. Fry natin siya. Garlic. Ilagay yung egg. So, ayan na guys yung ating chicken adobo with egg. Nilagyan ko lang siya ng fried garlic on top.